Hello guys, yan. Lalabas ako ngayon. Meron akong pupuntahan doon lang sa hypermarket. Meron ko siya kung biniling nung nakaraan na water heater, eh hindi gumagana. So ipapalit ko ngayon. So ito siya. So yun. Ito pala yung ginagamit kong fishing. Kahit ako nakaluto. Yes, bababa ko mo. So yun, dito na ako sa hypermarket guys. Tuber na maliliit. Small YouTuber. Hindi gumana. Kailan pa po? Nakarang araw lang. Ito yung huling stock ng ganito. Ha? Kailan nyo po yung receive? Oo, andito receive ko. Ano naman yan yung water heater na mumura lang. Hindi na small YouTuber. Sa SM. Dito. Ha? Ito ko rin. Dito. Native ka. Ano bang vlogger mo? Girly Rose TV. It's new. Hello. Sabi ko rin. Bawal. Bawal daw mag-video. Patayin ko muna. Pinagbawalan ako ng gordya kayo ng mag-video. So ayaw talaga ng ano ko. Doon na lang siguro yung pipiliin ko na isa. Ay tumatawag yung ate ko. Ito na lang siguro yung bibiliin ko. Mas mahal nga lang siya. Ito yung mga gamit dito. So, appliance. So, meron din dito. 1-3. Ganda oh. Hyundai ang tatak. Eureka. Testing namin yung papalit ko. Ayan. Kanabishi. Kasi itong isa hindi siya talaga kumukulo. Try namin yung isa. So ayan, gumagana oh, umuusap na. So okay to, kumulo agad. Yun oh. Gumagana na agad. So okay na to. Pang akong 10 minutes. Yung hypermarket. Salamat sa SM Hypermarket dito sa Adriatico, Malate. So Harrison Plaza branch.